Nakita naman po siguro natin yung mga basura na dala ng bagyo at ganoon din po yung mga itinatapon po ng ating mga kababayan na mga napinsalang gamit sa atin din po mga pumping stations. Napakarami po ng nahihigop na basura. Sabi nga po ni Sec Manny, pag inipon mo daw yung mga basura na iba't ibang klase, makakapagpatayo ka ng bahay, furnish pa. Ito ang diretsahang sinabi ni Metro Manila Development Authority Acting Chairman Attorney Romando Artes sa isinagawang press briefing sa Malacanang nitong Martes, July 30. Git ng opisyal, malaking salik ang hindi wastong pagtatapon ng basura kung bakit ganun na lamang kalala ang pagbaha sa Metro Manila at mga karatig lugar sa pananalasa ng Bagyong Carina na sinabayan pa ng habagat. Paliwanag naman ni Secretary Manuel Bonoan ng Department of Public Works and Highways, hindi nagiging epektibo ang mga flood control projects dahil na rin bumabara ang mga basura sa mga waterways, gaya ng mga estero at river tributaries. Madalas din daw itong tayuan ng bahay ng mga informal settlers. This is a social factor like yung mga informal settlers that are staying in the waterways, yung mga ganon. And these are the most vulnerable people also that need to be addressed. Hindi na rin bago ang usaping ito sa mga big-ticket infrastructure projects ng pamahalaan dito sa Central Luzon. Sa mga naging unang panayam ng CLTV 36 News sa hepe ng DPWH Unified Project Management Office Flood Control Management Cluster na si Engineer Jerry Fano, accountability ng mga lokal na pamahalaan ang pagbabantay sa mga nakumpleto at na-turnover ng proyekto para pigilan ang pagbaha. Kada proyekto po na aming tinatapos, ito po ay aming tina-turnover sa LGU na para sila na po ang magkaroon ng ownership, responsibility to maintain and of course to police yung area. Napansin po namin sa Pampanga, after the project, ito po napansin nyo merong low water channel, ordinaryong flow dito dumadaan ng tubig, and then there is a high water channel, room for the river, na which is part of the river. Para pag tumaas ng tubig baha, aabot dito, safe pa rin with the dike. Unfortunately, over the years, napansin namin, this high water channel, since open space siya, inalaw ng mga LGU na tirahan ng napakaraming mga ISF. Paliwanag ni Fano, kailangang magkaroon ng political will ang mga namamahala sa lokal na pamahalaan upang tuluyang mapigilan ang pagtatayo ng mga iligal na istruktura sa mga daluyan ng tubig at iba pang no-build zone. So ano nangyari doon? This same ISF na inalaw ng LGU, ito po ay kailangan natin protektahan again. And when there is flooding, sila po yung unang tinatamaan. And they're the same group na kailangan natin i-relocate, bring out of harm's way, and dapat po sa ganitong klase ng proyekto that the LGU will come out with a ordinance na hindi po pwedeng tirahan itong mga high water channel. Batay sa datos ng United Nations Habitat, hindi bababa sa 3.7 million ang bilang ng mga informal settlers sa buong bansa. Higit kalahating milyon dito ang naninirahan sa mga slum at high-risk area sa Metro Manila. Samantala, ang pagsasaayos ng mga baradong drainage system at ang balawakang clean-up drive ang kagyat na tugon daw ng DPWH at MMDA sa pagbaha. Sa kabila nito, iginit naman ni Bonoan ang halaga ng pagkakaroon ng long-term solution gaya ng pagtatayo ng mga dam. Ang kwan po natin dito is we need to implement other dams on top of the Wawa Dam para ma-store natin yung mga floodwaters coming from the watershed area of the Sierra Madre. Batay sa datos ng DPWH, aabot sa 5,000 ang bilang ng mga flood control projects ng gobyerno sa buong bansa mula taong 2022 hanggang taong 2024. Higit 2,400 pa lamang dito ang nakukumpleto. Makikita rin sa datos na pinakamarami umanong proyekto dito sa Central Luzon na nakatuon sa river system ng rehiyon. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News.
Naglalaro na lamang daw sa 165 pesos hanggang sa 195 pesos per kilo ang farm gate price ng baboy ngayon ayon sa Pampanga Swine Producers Association. Pero sa kabila nito, nananatili raw ang mataas na presyo ng karning baboy sa mga palengke. Ngayon po kasi it's 225 noon. Tapos bumagsak po dahil nagka-outbreak ngayon. Pinabagsak ng mga trader, umabot na lang po ng 195 at possibly bababa pa siya. Doon sa ibang area na kung sa may naman, 185 ang presyo na per kilo. Ngayon is 165 to 150 to 165 na lang po ang presyo. Talagang binabarat nila. Ang sinasabi po ng mga traders, marami po silang nakukuha sa Batangas, Laguna, at the same time, Bulacan, kaya po naepektuhan yung sales ng tiga Pampanga. Ayon sa tagapagsalita ng grupo na si Toto Gonzales, tila nagkakaroon ng pagmamanipula sa presyo dahil sa todong pambabarat daw ng mga traders sa mga hog raiser, lalo na't ramdam pa rin ang epekto ng African Swine Fever o ASF. Ang problema po natin kasi marami talagang magte-take advantage pag alam na nilang may mga outbreak na ganito gaya ng ASF. Alam mo naman po yung mga traders na tapos talagang ito yung chance nila para kumita ng malaki. Ginagamit nila at hindi naman sinasabi sa mga binebenta nila sa wet market o sa consuming public na ibig sabihin na mura yung nakuha nilang baboy sa mga farms o commercial farms. Sa wet section ng public market sa siyudad ng San Fernando, hindi bababa sa 360 pesos kada kilo ang karne ng baboy. Hindi raw ramdam ng mga retailer ang sinasabing pagbaba ng farm gate price ng baboy. Kasi sa mga dealer, tumaas ang kuhanan nila. Kaya kami, pati dito mga reseller, tumaas na ng presyo. Hindi kasi kami pwedeng magbaba eh. Wala eh, hindi totoo yun. Kaya nga, gaya na sabi ko, sa balita, bumababa ang presyo nila. Pero dito sa totoo, sa realidad, tumataas talaga. Nito lamang Martes, inihayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel na inaasahan ang higit pang pagkalat ng ASF dahil nabaha ang mga lugar kung saan daw nailibing ang mga baboy na tinamaan ng naturang sakit. Kabilang daw sa mga nakitaan ng pagdami ng kaso ng ASF ang lalawigan ng Batangas at ang Mindoro Island. Bagamat wala pa naman daw dapat ikabahala sa ngayon. Kaugnay nito, inaprubahan na ng Food and Drugs Administration o FDA ang Certificate of Product Registration ng AVAC ASF live vaccine na gawang Vietnam. Ito ang kauna-unahang bakuna kontra ASF na naging otoridado sa bansa. Dahil dito umaasa raw ang pamahalaan na muling makakabangon ang mga swine industry sa bansa na labis na pinadapa ng ASF. Kabilang na rito ang mga magbababoy sa Barangay San Juan Banyo sa Arayat, Pampanga. Marami pong nag-aalagang baboy dati rito. Ngayon po, mula nung dumating yung sakit, kukunti na lang, ilan na lang po ang nag-aalaga ng baboy kasi natakot sila, gumastos na malaki sa mga baboy tapos nung namatay, binaon lang po namin sa bukid. May ilang backyard hog raisers naman gaya ni Martin Reyes na diskumpiyado pa rin na magparami ng alaga sa kabila raw ng inaprubahang bakuna. Yun nga po kaya ayaw ko muna magparami dahil baka po bumalik yung sakit. Mahirapan na naman ako malulugi na naman. Kaya pa konti-konti lang po muna yung kayang-kayang pangpamilya, gano'n. Kung may gustong bumili, nakakabenta na pa isa-isa, gano'n. Hindi naman daw masisisi ang ating mga kababayan sa pinapakitang vaccine hesitancy dahil hindi raw naging epektibo ang unang inilabas na bakuna noon. Ang nangyayari kasi, yung first tranche ng linabas po ng vaccine na galing sa Vietnam, hindi po siya naging effective sa mga farms. At marami po rin na nag-off feed o yung hindi kumakain at marami pa rin. Pag umabot ka na ng 30% yung population mo, may namamatay na rin kasi dahil po yung wala po pa pong 100% na effective yung vaccination na nanggaling sa Vietnam.
Nasa 600,000 doses na bakuna kontra ASF ang inisyal na ilalabas ng Department of Agriculture sa bansa at punteriya dito ang mga nasa red zone o ground zero ng ASF outbreak ngayon ayon kay Secretary Laurel. Libre umano itong ipapamahagi at inaasahan itong mairo-roll out ngayong darating na buwan ng Agosto hanggang bear season upang maiangat ang industriya ng hog industry na hanggang sa kasalukuyan ay apektado ng pamemeste ng ASF. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News. Umabot sa higit 2.3 milyon na mag-aaral dito sa Central Luzon ang nagbalik eskwela simula nitong huling linggo ng Hulyo. Bunsod nito, mas pinaigting raw ng Police Regional Office 3 ang pagroronda sa mga bisinidad ng paaralan at mga lugar na madalas puntahan ng mga kabataan. Sa lahat po ng ating municipal police station, mga police provincial offices na magtalaga po ng dedicated na police personnel sa kada paaralan or eskwelahan. Sila po yung police sa paaralan. So, na-designate na po sila. Sa katunayan po, last week nagsisimula na po silang umiikot. Chine-check po yung mga ating paaralan, iba't ibang eskwelahan sa iba't ibang parte ng ating rehiyon. Ayon sa PRO Region 3, hindi bababa sa 1,000 uniformed personnel ang kanilang dinestino sa mga checkpoint at outpost para tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante. Sa ngayon po, deployed po sila. Kasi po parte po ng ating patrolling saka po ng police visibility ay puntahan po yung mga kada eskwelahan. Lalo ngayon po ay opening ng klase. Actually, last week may nag-open na po sa ibang parte. Ngayon po yung general opening ng ating school year. So lahat po ng ating kapulisan na dedicated o assigned po sa police ko sa paaralan ay nakadeploy po sila at binabantayan yung ating mga mag-aaral. Nagbigay naman ng paalala si Sembrano sa mga mag-aaral para manatiling ligtas at makaiwas sa mga masasamang loob. So sa lahat po ng mga estudyante, especially itong mga elementary, high school, wag po kayong sasama o makikipag-usap sa mga hindi nyo po kilala. Ang pagkakatiwalaan nyo lamang po ay ang inyong mga magulang o inyong relative o inyong sundo. Kung sakali po ay may susundo, kukuha po sa inyo. Wag po kayong maniniwala o kaya ay sasama sa sino man na hindi nyo po relative o kakilala. Diyan po kasi nagsisimula ang problema, especially sa ating mga kabataan. Karaniwang modus daw kasi ng mga kawatan ang pagpapanggap na kakilala sila ng kanilang mga binibiktima. Kung maranasan daw ito, huwag mag-aatubiling ipagbigay alam sa mga guro na sila naman daw dapat mag-report sa mga magulang o otoridad. Kung meron pong nagpapanggap na hindi nyo po kilala, o kaya sinasabi na pinapakuha ka ng magulang mo sa amin o kaya sinusundo kita dahil ibinilin ka ng ate mo, kuya mo sa akin, wag po kayong sasama. Kundi bagkos bumalik po kayo sa inyong teacher, sa inyong maestra, kung sino man po instructor ninyo, sabihan niyo po sila na hindi niyo po kilala yung sumusundo upang sila po yung tumawag sa inyong magulang o sa inyong relative para kayo ay sunduin ng inyong mga magulang. Yun po. Kasama si JM De Jesus, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Doble dagok, ganito raw maituturing ng mga kababaihan na nasa sektor ng pangisdaan ang pagtaas ng langis mula sa lumubog na MT Terra Nova sa dagat ng Limay Bataan. Partikular na pinangangambahan ng grupong Kaisaka at pagkakaisa ng mga samahan ng mangingisda o pangisda ang epekto ng posibleng pagpapatupad ng fishing ban. Sa presscon na ginanap sa Quezon City nitong Martes, July 30, sinabi ni Pangista Bataan Chairperson Edlin Rosales na magiging malaking hamon para sa mga ina kung magdedeklara ang gobyerno ng fishing ban. Kahit sabihin pa na may banta sa kalusugan ng isda, ang isang ina ay pipilitin na lamang na pagkasyahin ang kakapiranggot na budget. Mapipilitan pa rin na bumili ng isda dahil yun lamang yung kanyang kapasidad. Paano pa kaya kung 4 na buwan na wala kang mabibiling isda sa palengke?
dahil sa ipinagbawal. Giit pa ni Rosales, lampas sa hanap buhay ang epekto ng oil spill, kaya kinakailangan ng wastong aksyon para matugunan ang sangasangang problema na pwedeng idulot nito. Talagang hindi lamang 100,000 mangingisda ang apektado dito, kundi maging yung mga pamilyang Pilipino na ang kaya lamang bilhin ay yung mga pagkain na bumula sa dagat. No? At alam natin na malaking bahagi at malaking porsyento ng populasyon natin ay yun lamang ang kayang bilhin at doon inaasa yung kanilang pagkain at nutrisyon sa huling dagat. Kaya sana sa pagkatapos ng presko na ito ay magkaroon agad ito ng positibong aksyon sa ating gobyerno at doon sa korporasyon na mayroong malaking responsibilidad sa pangyayaring ito doon sa Manila Bay. Dagdag pa ng grupong Kaisa Ka, maaari ring magkaroon ng mental health problems gaya ng stress, anxiety at depression ang mga kababaihan bunsod ng nakaambang pagkawala ng kanilang hanap buhay, lalo't madalas daw hindi nabibigyan ng pansin ang kanilang hanay na nasa small-scale fishing industry. Pinangangambahan din ng grupo ang epekto nito sa kalusugan dahil ang exposure sa tubig na kontaminado ng langis ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit gaya ng pangangati ng balat, hirap sa paghinga at iba pang pangmatagalang karamdaman. Kaugnay nito nanawagan na ang chairperson ng Kaisa Ka na si Attorney Virgie Suarez na magkaroon ng matapat na investigasyon ang pamahalaan upang mapanagot ang may pagkukulang sa nangyaring insidente. Hindi na ba natuto ang gobyerno na ito dahil pangalawang oil spill na ito na nangyari sa administrasyon ni BBM? Yan, may investigasyon na ba? Ano na ang stage ng investigasyon na yan? Dahil kung walang investigasyon na mangyayari, how do we exact accountability? Matatanda ang lumubog ang MT Terra Nova na may kargang 1.4 million liters ng industrial oil sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Carina noong July 25. Nitong July 28 sinabi ng Philippine Coast Guard na umabot na ang tumagas na langis sa municipal waters ng Hagonoy, Bulacan. As of July 30, nabawasan naman na raw ang oil sheen batay sa kanilang aerial inspection. Ang sheen ay ang makintab na bahagi ng water surface dulot ng langis. Paikot po ng ground zero, napansin po namin talaga at even din po yung pong expert na taga-IDAC na halos wala na pong makitang oil sheen. We are not actually considering yung oil spill. Yung oil sheen, sir, ma'am, ay wala na po, halos. So, unnoticeable, very little amount na lang po talaga yung nakikita po natin. Though, dun po sa ground zero, may talaga pong makikita pa tayo na stretch ng oil sheen. Pero yung pong 2 to 4 kilometers na na-observe po kahapon, ngayon po is mga nasa less than kilometer na lang po, 1 kilometer. So, ganun na lang po siyang kaliit. Kasama si Karen Murillo, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News.